Hello mga lods, yan lang iluluto ko ngayon. Yan. Ayan mga lods, nalagyan ko na ng gata. Lalagyan ko para ko siya magluluto. Lalagyan. Tubig. Ayan, may loyan dilaga. Yan, purong gata na yan. Kunti sabaw. Lambutas. Diba? Lambutas. Ang halo. Para ko puro gata na yun siya. Ang palapot. Asin. Dagdagan ng asin. Halo. Nung haluin ang halong-halo, ay madudurog ang taas-taas nila. Haluin ang hindi pinakulo kasi kanin. Ito na mga lords yung luto namin. Ito. Ito, sarap ang balat.
Ano to? Balat. Balat. Pusit.